Hi mga bay, kumusta mo diha? Kami diri mingaw kaayo. Pang 3 days na nako diri sa balay nagpuyo no. Unay laag-laag the first day. Inig-ingong ko ninyo nga dinhirag ko katong nag-live ko. Nag-ayo ko ani akong pultahan kani iyang. Akong gitahiag kortina. Unya gahapon namilo ko sa mga pilunon nga duha na kasako, ribuyag. Karon kung misyon karon na ipilunon gihapon gamay ug manglimpyo. Manglimpyo sa kusina, mga untan ni dai ko sudan oh. Manok. Dito. Ako ning gimarinate gabi Ano yung mga bay kaning manuka? Gahapon. Mga alas 8 to kapin. Sige, tawag si Inday Ngabil na ko. Lang kay siya miss call. Murag upat ka miss call. Nagahagok pa akong lubot kay nakato kuan ng gahapon sa kadlaw naman kay wa man ko katog atong anang gabi itong isang gabi ang ko katog di nang limpyo na lang kusina nya alas 3:30 na ko katog sa bunta kadlawon karon gasig tawag si dahil nga bilwa ko kamata kay hagok pa akong lubot dayon nakamata ko mga 5 minutes to 12 jud to sa udto. Tinga ko daghang ka sa miss call. Di. Tinawagan ko siya ulit. Pagtawag ko, di ito. Nana siya magtawid na siya sa bridge. Kaya mato siya sa iyang igagaw sa Mandawi. Tapos putrihag manok. Tawag siya na ako, kung mupalit ba na kong manok? Kung sige ba, ana-ana, anong kabuok? Ano ko? Oh, bila ba't akong giingon? 5. Dayon, ano ni siya ka ng bagong katay ba? Init-init pa ni gahapon din abot sa balay. Kapay balahibo gamay. Dayon. Mautuin ko nga ang tawag ko niya makatawid ka. Makatawid pa man kay ang ingon sa among mayor ahong sa Lunes pag yun ang lockdown nagditanan. Ito. Na mga checkpoint kanang gigang ka dito sa Lapu-Lapu na ka dito sa tulay na checkpoint. Pero ang ang ilarang hunungon kanang single motor nga duha ang sakay kay di na pwede. Nga kaning mga pasayroanan nga kanang gadugol og lingkod kinahanglan nga siya ka metro gyud. So sa usa ka lingkuran ng kaning jeep diri nga side 4 ra ka buok pikas pud 4 ra ka buok bali 8 ra dapat ang sakay. So, pero mga private ang sasakyan kagaya kay Bayplo Ngabil yan problema. Ato na anay rahang manok sudam kamagawa ako ng biryani videohan ko kung kaya ko pa bang gawin ulit yung mga niluluto ko sa Kuwait. Meron ako mga spices dito
nadala. Tapos ngayon mga bal, sinabi ni Mayor dito sa balita, panood ko sa Google, nasimula ngayong Lunes pa talaga yung lockdown. At ang sitwasyon ngayon sa mga pamilihan nakakalungkot talaga. Sabi ng uyab ko na pula, kasi siya lang ang lumalabas talaga para mamili ng mga kailangan namin. Hindi pa siya nakabili ng itlog, kaya grabe ang haba daw talaga ng pila, tapos sobrang init. Tapos sabi ko, kumusta naman yung pila? Malalayo ba sa isa't isa? Sa metro ba? Di daw, uy. Dikit-dikit daw. Mga gahi ulo ang mga tao. Apil na ko. Pero, yung gala-gala namin, wala man problema yun mga biker. Private vehicle man yun, and then, kunti lang kami sa sasakyan. Pero maraming salamat pa rin sa pag-aalala ninyo sa inyong pangasaba. Pero nag-iingat din kami mga bay noon. Sandali lang kami doon kila Ate Julie, umuwi na kaagad kami. Kasi nagpaalam naman si Ate Julie sa kapitan dahil binawal na talaga yung mga gatherings, yung mga ano, close dong. Sos, Ginoo ko, tabangi. Ako darap eh. Wa na. Walay meter-meter ilang paglinya? Ha? Wala, ang uban, nagyaw, ang uban. Unsa dapit ang naglagyo? Og kuan. Ito lang record. Marigold nagpa 1 meter sila. Ayan si Marigold, yan yung isa sa mga sikat na groceryhan dito, 24 hours, wala man. 24 hours. Nagpa 1 meter distancing sila, pero yung iba wala talaga, dikit-dikit mga ba. Tapos yung sa itlog, saan man papunta ang usara ba na maligyag itlog? Kadaghan na maligyag itlog. Usara daghan dito maligyag itlog. Yung mga pamilihan ngayon mga bay, tiba-tiba ngayon sa mga, lalo na sa mga itlog, sa mga isda, manok, kasi yung mga tao namili na talaga sila ng maramihan. Oo, yung mga may pambili. Pero yung mga kawawa naman na namumulot lang ng piso-piso araw-araw, ambot lamang, kaluoy in town kung asa sila makuha. Kami talaga, 2 araw na walang tinda, bawal na talaga. Kaya kung gusto niyo mag-order ng snack sa akin, kung may private sasakyan naman kayo, pick-upin nyo lang ito sa bahay para makabenta naman ako. Pwede naman na lumabas, pero isa lang talaga. Tapos pag uwi, paliguan ng alcohol. Paliguan ng Clorox. Sunrox. Mahaba na ang pila kasi sabi ni Mayor, Lunes talaga magsisimula na talaga ang lockdown. Lockdown talaga lahat. Unsa ni usa gidamos? Bak. Kadaghan ba niyo sa sawan? Gidamos. Kaya yung mga tao nararatol na talaga. Bisaya naman po to. Yung ibang tao nagpapanik talaga. Namili sila ng marami. Ako naman nagbabili ako kay uyab na pula ng usa ka bulig na saging. Mga unta.
sa kabulig nga saging ayon ko kanang hilaw jud kay palita kay para dugay-dugay pa mahinog. Tara. Lagi na mo. Sus kalami. Mga bata tapos na kumain. Isang bata tulog pa. Kaning mukaon ta nga wa ta kapuyas trabaho kay gamay ra man tagkaon. Kag trabaho daghan po tag makaon. Palit ko sa kabulig saging. Og tunga siya ko kamote. Para masima-sima mahapon nandali ra maluto. Wala kami tubig mga bay. Simula pagkagabi. Paano makahugas ng kamay? Maayos. Ang nag-deliver og mineral wa pa bok. Okay. Ito na. Wa mo sa itong bakante. Naman tayo do dalaw ng bakante. Wala pa sa mga galon, mag-deliver lang sila. Wala pa ka sila galon bago mapapuno tag tulo ka galon be. Bet no utro ay mo man to si kuya nga wa pa siya bagong galon. Sana matapos na tong krisis na to mga bay, matapos lang to sa pamamagitan ng kooperasyon natin ng bawat mamayang Pilipino. Na sana magiging normal na yung buhay natin ulit. Na lumabas tayo dyan na kahit magdikit-dikit, wala na tayong iisipin. Yung peaceful na yung nahuna natin ba? Yung peaceful na yung isip natin ba na maglakad-lakad sa labas na walang iniisip na baka may mag-ubo-ubo sa gilid. Siga dayon atong mata kay simagan dayon atong muubo. Kaning doon na natay kahadlok ba? No? Ito ha, yung mga nag-request na putulan ko yung kuko ko, ayan. Ito na lang ang natira. Dito na lang kompleto pa. Isa lang ang nabongi. Isa lang ang nabongi. Isa lang. Dinray ko siyang tanggalin. Mga bay, sakit kayo. Kay gahi kay salan. Tapos para peaceful na yung maglakad-lakad tayo sa labas. Wala na tayong isipin na masama kay magmask tayo. Kaya hindi natin gusto magmask. Kaya ako talaga sa side ko talaga magmask. Mag-resort naman ako kung kinhawa hinoon. Magmask. Pero kailangan tabunan man yung ilong natin o ba. Resort naman hinoon mo ginhawa. Sana matapos na ba kay mag-pray tayo at mag-isa tayo na sana matapos na to. Tapos say tawag ani luoy taon kayo ang ubang kaisuuna nato. Ginabuhi sa matag adlaw para may pait bugas. Karon ang problema nato kung yung sinasabi ng gobyerno na meron silang isusupply. Sana bahay-bahayin na nila yung supply nila para matupad na talaga yung quarantine. Kasi pag nasabi mapunta dyan sa lugar na yan, tapos hindi man maiwasan, magsiksikan talaga. Tapos may mag-ubo-ubo naman, musiga na po datong mata. May mot man dyan ko anin na yung ubo. Ilang taon din sa tanang tao sa itong palibot. Bala ka man tagot. Hindi na mawa sa itong kagalingon.
Basta pinapangako naman ng aming mayor dito na tungkol sa pangunahing pangangailangan, hindi naman kami niya pababayaan. Sana nga, no, yung mga kapitbahay namin dito sa mga likuran, wala mga ibang mapagkukunan, paano na lamang. Meron man kami dito sapat lamang sa kung ilang araw magkulong sa bahay. Pero naisilingan mo doon pagdala mo salmunan. Tagago sa kasamon, 2 kasalmon bugas. Bok. So, yan yung lagay ng panahon dito sa Lapu-Lapu. Yung mga bilihan, mahaba ang pila. Yung ibang groceryhan dito, na malaking groceryhan, talagang pinasara ni Mayor. Bakit? Ang daming tumatambay sa labas. Ang titigas ng ulo. Ang daming paggalagala sa labas. Dikit-dikit pa. Pero kahit na may mga baril-baril silang ganyan, tapos alcohol, sa kabilang side, dito, marami pa rin tao. Kaya anong pinuntahan ni Mayor, sarado. Sara talaga. Dito na lang sa kabila, ang mahirap. Isa na lang ang mall na nagbukas dito sa kabila. Groceryhan. Sobrang haba ng pila, mga bay. Mas delikado. Pag pumunta ka naman sa palengke, kahit maliliit na mga bilihan, mahaba talaga ang mga pila. Kaya yung mga tao talagang bumili na sila ng maramihan. Maramihan na talaga, wala na tingi-tingi. Wala nang tingi-tingi, wala nang tawad-tawad, kaya nagmadali na lahat ng tao. Yun ang lagay ng panahon dito. Hanggang dito na lang ako. At ito, si Inday Kabkab nga ni Kaog Saging nagpalaway saging. Daghang salamat mga bay ha, basta kay ampo lang kita mahumanan ni tanan. Bye-bye.